sa future, kung itanungin man kayo ng mga kids nyo or mga friends nyo, paano nag-start yung relationship, paano nyo sinagot, meron kayong kwento na kakaiba, hindi lang basta sa text, sa chat, or... Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Para sa video natin ngayon, magbibigay tayo ng mga tips kung paano nyo masasabi ang salitang yes in a romantic way. So, nag-come up ako sa video na to dahil yung friend ko na laging nagtatanong sa akin, paano ko ba sasabihin na yes na, sinasagot ko na yung nanliligaw sa akin ng may twist. So, hindi lang basta sasabihin niya na yes tayo na or hindi lang basta sa chat. So, nag-come up ako sa mga ilang tips at ways na magagamit nyo para sa inyong mga future manliligaw or sa mga nanliligaw sa inyo sa ngayon. So, para sa ating unique ways, number one, nag-come up ako sa 7-day letter. So, nakikita nyo dito, example ng ginawa ko is yung August 15. So, halimbawa, August 15 ang first day. So, ibibigay mo to sa kanya ng may nakasulat na letter. So, halimbawa, ang nakasulat dito, mag-iingat ka ngayong araw, huwag kalimutan uminom ng vitamins, or kung ano man yung gusto mong ilagay. Yun yung nasa first day mo. So, sasabihin mo sa kanya na everyday meron kang letter sa kanya, may date to kung kailan niya bubuksan. So, lagyan nyo rin ng date, syempre, para hindi siya maguluhan kung kailan niya bubuksan. So, lagyan mo rin kung para siya kanino. Baka mamaya kasi may ibang magbukas. So, to Jeremiah, for example. Then, next natin, August 16, 17, 18, 19, 20, yung ika-7th day, August 21. So, nakikita nyo dito na for your eyes only at confidential. So, dito sa pinaka-last nating envelope, dito nyo nasasabihin yung yes. Sinasagot na kita at gusto na kitang maging boyfriend or girlfriend. So, for example, dito sa loob niya, may nakasulat na, today is the day na hinihintay mo at alam kong magiging masaya kapag sinabi kong, oo, yes, tayo na. So, nasa sayan, lagyan mo ng kung ano man yung message mo sa kanya. So, yung pinaka-last message, mas maganda kung personal mo tong ibibigay sa kanya. Pwedeng kasing etong anim na to, sabay-sabay, may date. O, buksan mo to sa date na ganito, sa date na ganito. Pero, yung pinaka-last, nasa akin. So, iaabot mo to sa kanya. Pag binuksan niya, mababasa niya na yung letter na, yes, sinasagot mo siya. Para naman sa ating second unique ways ng pagsabi ng yes sa yung manliligaw or suitor is kailangan natin ng disposable na lalagyan. Kailangan din natin ng cupcakes. Cupcakes. So, nasa sa'yo, kung anong gusto mong cupcakes, pwedeng yung nabibili sa talagang mga sosyal na baking store. Watatops, tatlo. Yan. Then, kailangan mo rin syempre ng colored paper. So, ang gagawin natin is babalutan natin itong disposable na lalagyan ng colored paper. So, lahat pa DIY. Kumbaga, lahat nakikita sa bahay. Hindi na, no need na kumbaga ng mag-effort pa na mag-supermarket tayo. Dahil nga, GCQ na tayo ulit. Mahirap nang pumunta ng mga supermarkets, mahirap nang lumabas. So, kung ano lang yung mga necessary or yung mga nandito sa bahay, yun yung gagamitin natin. So, nagka-eto, babalutan natin siya ng colored paper. So, magiging ganito siya. So, nasa sa inyo yan kung anong gusto nyong kulay na gamitin pambalot sa disposable natin. So, ayan. So, ayan. Dahil dito natin ilalagay yung cupcakes natin. So, buksan natin yung mga watatops. So, ayan. Nailagay na natin yung tatlong watatops sa loob ng disposable. So, ayan. Tapon muna natin to. And the same time, nagsulat ako ng Y-E-S. So, ginupit ko siya, then dinikit ko siya sa colored paper. So, kung wala tayong printer,
anything gagawin natin, pero kung may printer kayo, syempre much better kung mag-print na lang kayo, then gupitin nyo. So syempre, si Y, itutusok natin siya sa cupcake. So syempre, ayan, nakikita nyo na yes. So, takpan lang natin siya. Syempre, hindi naman natin siya agad ipapakita sa manliligaw nyo ng nakaganito. So, takpan lang muna natin siya. Then, syempre, kapag binigay mo to sa kanya, lagyan nyo ng letter. Syempre, halimbawa, inatin dito na 2 James. For example, si James. Halimbawa, 2 James. So, halimbawa, gusto nyong ilagay na sana mapasaya ka netong cupcakes na to, or mabusog ka, or sana mapasmile kita kapag binuksan mo na tong regalo ko sa'yo. So, for example, eto na. So, naibabot mo na kay James etong cupcakes. Then, syempre, sasabihin mo, magme-message ka muna sa kanya na matagal mo na akong tinatanong kung kailan nandyan yung sagot sa cupcakes, nandyan yung sagot sa pinadala ko sa'yo. So, for example, binuksan na ni James. So, makikita niya na nakasulat is YES. Yes. Ibig sabihin, yes, oo, tayo na, sinasagot na kita. O, diba? So, actually, ito, magagastos mo lang dito, more or less, nasa 50 pesos. Pero, naging unique or romantic yung pagsabi mo ng yes sa kanya. Kumbaga, kapag in the future, tinanong, paano mo sinagot si James? Tatanong ng mga anak niyo, paano mo sinagot si James, mama? So, makikwento mo na, ayun, gumawa ako sa cupcakes, nag-print ako or nagsulat ako ng yes, then binigay ko sa daddy niyo, then pagbukas niya, nabasa niya na yes, it means, oo, kami na. So, official. So, kumbaga, nag-a-add tayo ng twist dun sa yes, yung sa pagsagot natin sa manliligaw natin. Syempre, history, kumbaga, in sa future, kung itanungin man kayo ng mga kids nyo or mga friends nyo, paano nag-start yung relationship, paano nyo sinagot, meron kayong kwento na kakaiba. Hindi lang basta sa text, sa chat, or sinabi. Kumbaga, nag-add tayo ng twist. Para naman sa ating tips number 3, kung paano nyo sasabihin na mas romantic ang yes. So, eto, napakasimple lang. Kailangan mo lang ng bond paper. So, as you can see, plain. Pero hindi siya plain dahil may nakasulat sa kanya. Nakikita nyo? Siyempre, hindi. Pero, magiging unique to dahil ginamitan natin siya ng color white na crayons. So, nagsulat tayo dito ng yes, I love you. So, ayan. Hindi nyo nakikita pero merong sulat yan. So, once na binigay natin to sa partner natin or sa manliligaw natin, o matagal mo na akong tinatanong kung kailan kita sasagutin, ito yung sagot. So, once na binigay mo to sa kanya and then pagbukas niya, walang nakasulat. So, baka mabigla siya, ibig sabihin wala kang sagot or busted siya. So, unique to kasi, once na nilagay mo tong papel na to sa water, dun lalabas yung yes, I love you, na sinasagot mo na siya na kayo na official. So, insert ko dito yung video na ipapakita ko na pag nilagay natin tong plain na bond paper sa tubig, ay mababasa natin yung yes. So, di ba? Romantic yun. Simple lang siya. Kailangan mo lang ng bond paper and then color white na crayon. So, ayun. Napasaya mo na yung partner mo. At the same time, mas kilig pa yun sa kanya. Para naman sa ating number 4 tips. So, ito naman, based sa experience ko, insert ko yung video kung paano ko sinagot yung boyfriend ko. So, gumawa kasi ako ng video presentation sa kanya way back 2015 nung nasa Star City kami ng mga friends ko. So, nagdala ako ng mga placards na may nakasulat na yes. So, video namin yung view from sa Ferris wheel, then yung view doon. Then, yung pinaka-ending ng video, may hawak akong placard na nakasulat na yes.
And the same time, yung view din doon, banda sa maraming tao. Tapos bigla-bigla nang sa dulo, naglalakad ako, may dala akong yes. So it means yes, sinasagot ko na yung nanliligaw sa akin. The same time, yung music na ginamit ko kasi dito, insert ko din yung titles sa baba. Ang title niya, Just Say Yes. So, pwede nyo rin yung magamit kung gagawa kayo ng video presentation, kung sasagutin nyo na yung nanliligaw sa inyo. Para naman sa ating number 5 tip, kung paano nyo sasabihin mas romantic ang salitang yes, sinasagot na kita. So, eto, napaka-easy lang nito. Actually, sikat to sa TikTok. Kumbaga, halimbawa, kasama mo ngayon yung manliligaw mo. Pero napag-isip-isip mo na gusto mo ngayong araw mo na lang siya sagutin. Kumbaga, kailangan mo lang dito ng pentel pen. So, it's either ball pen, pentel pen, or kung ano man yung pansulat na meron ka, pwede mong gamitin. So, sa akin, ang gagawin natin is si pentel pen. Ito, nakuha ko to sa TikTok. So, medyo romantic din siya, pero kasi ito yung pinaka-simplest way para masagot mo na siya ng matamis mong yes. So, etong pentel pen na to, susulatan mo lang yung pinaka dito mo ng press. So, sulatan natin. Press. So, sasabihin mo sa kanya na, for example, David, may sasabihin ako sa'yo, you have to press this. Siyempre, ipipress niya. Then, paglabas ng daliri mo, nandito yung yes. Then, pag na-press niya to, lalabas yung yes. So, medyo messy lang talaga siya. Pero, yung thought or yung kilig nandun. So, once na sinabi mong yes, bakit yes? Yes, sinasagot na kita. So, simple lang siya. Pero, di ba, yung kilig dun sa nanliligaw sa atin. Sana makatulong yung mga ways na to para masabi nyo ng romantic ang salitang yes, oo, sinasagot na kita. So, thank you for watching, guys! Don't forget to subscribe at click mo na ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos natin.